Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Ako po si John Beril at ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano ang proseso ng pagpapa-transfer ng pangalan ng tax declaration kung kayo po ay nakabili ng lupa o property na tax declaration lamang po at wala po itong titulo kahit na risky ang pagbili ng tax declaration lamang ng lupa disidido na kayong bilhin ang lupa o property na ito ano nga ba ang proseso at magkano nga ba ang magagastos natin sa pagproseso ng tax declaration sa iyong pangalan i-share ko po sa inyo ang ating experience kung ano ang proseso ng pagpapalipat ng pangalan ng tax declaration kung wala po itong titulo at inyo po itong nabili. Ang una po natin ginawa ay kumuha ng kopya ng tax declaration. Ang tax declaration ay makukuha sa municipal or city assessor's office. Bago ninyo bilhin ang tax declaration, siguraduhin ninyo na ang tax declaration na kanyang sinasabi ay nakapangalan sa kanya. Magagawa nyo po itong uh, i-check sa city o municipal assessor's office o kahit sa provincial assessor's office. Kung saan ang location ng lupa ang magagastos niyo sa pagkuha ng certified true copy ng tax declaration dito po sa ating lugar ay 100 pesos lang po ang certification para sa pagkuha ng certified true copy ng tax declaration kung may nakadito yung improvement o building sa property ay kumuha po kayo ng tax declaration sa building at kung wala naman po ay kukuha kayo ng Certificate of No Improvement sa City Assessor's Office din po. Ang magagastos nyo sa inyong pagpunta sa City Assessor ay ah, bali 200 pesos madadagdagan yan kung may maraming building o nakatayo na struktura sa lupa na inyong bibilhin sa ating example sa video ito, ay wala po itong building na nakatayo uh, bali no improvement so certificate of no improvement ang ating kukunin sa City Assessor's Office pagkatapos nyong kumuha ng certified true copy ng tax declaration sa City Assessor's Office o sa Municipal Assessor's Office ay pumunta kayo sa abogado kung may problema kayo sa lupa, kung gusto nyong malaman kung ano ang mga risk na kaakibat sa pagbili ng uh, property o lupain na tax declaration lamang, uh, magtanong po kayo sa abogado. Isama nyo po sa inyong pagpunta sa abogado ang owner ng tax declaration o yung nakapangalan sa tax declaration, at ang kanyang asawa. Magsama kayo ng dalaw, at least dalawang witness sa abogado. Sa pagpunta natin sa abogado ay nagpagawa po tayo ng uh, deed of sale dahil po bibili natin ang lupa. At sa deed of sale ay uh, pinapirma ang seller at yung kanyang asawa at ng dalawang witness. At tayo din po ay pumirma sa deed of sale na ating ipinagawa sa abogado ang nagastos po natin sa pagpagawa ng deed of sale o sa pagpanotaryo ng deed of sale ay uh, 2% sa sale o sa selling price ang selling price po sa nabili natin lote ay 500,000 so 2% sa 500,000 ang selling price ay 10,000 pesos depende po sa inyong abogado mayroon pong uh, 5% ang bayad sa pagpanotaryo. Meron din pong 4 at 3. Sa ating pagpagawa ng deed of sale ay ipagawa na rin po natin ang acknowledgement receipt na natanggap ng seller ang ating bayad. Ang iba pang mga kinakailangan para sa ating transaksyon ay ang TIN ng seller at ng kanyang asawa. At TIN din po ng buyer at ng valid identification cards ng seller at buyer. Ipagpalagay po natin na mayroon na pong TIN ang ating sellers at yung buyer at mayroon na din po silang valid identification cards. Hindi na po natin isasama sa ating computation. May mga karagdagang kinakailangan kung naangkop sa Bureau of Internal Revenue. Ito po ang Special Power of Attorney. Magpapagawa tayo sa abogado ng Special Power of Attorney kung hindi po tayo ang magpaprocess kung hindi po ang seller o ng buyer ang magpaprocess sa Bureau of Internal Revenue. Kailangan din po ng vicinity map o location plan kung hindi po sigurado ang location na inyong nasubmit sa Bureau of Internal Revenue. At kinakailangan ng mga karagdagang, Uh, requirements kung naangkop na kinakailangan ng batas, ng regulasyon at ng pagpapasya na kinakailangan ng Bureau of Internal Revenue. Sa ating pagpagawa ng uh, Special Power of Attorney, gumastos tayo ng isang libo para sa Special Power of Attorney depende po sa depende po sa inyong abogado sa location plan o vicinity, map naman uh, 100 pesos din po yan sa LGU depende din po sa LGU kung nasaan ang inyong lugar ito po ang kompletong listahan para sa Bureau of Internal Revenue Pagkatapos niyo pong makumpleto ang List of Requirements, Mandatory Requirements, isabit nyo po sa Bureau of Internal Revenue, RDO. Ayan, ang lahat ng mga requirements na ating nalista at yung mga kinakailangan nilang karagdagang requirements base sa inyong mga papel na isinubmit. Ang personahe po ng Bureau of Internal Revenue ay magko-compute kung magkano ang inyong babayarang Capital Gains Tax at Documentary Stamp Tax ang bayad po sa capital gains tax ay 6% po ng ang pagbabasehan ay selling price, fair market value, o zonal value. Ngunit nga ba makikita ang zonal value at fair market value? Ang selling price ay yung nakalagay po sa deed of sale kung magkano po ang bintahan ng ating lupa. Sa ating example kanina ay 500,000 ang ating selling price kung mayroon po kayong tax declaration dyan, ay dito po makikita ang ating fair market value sa parting ito ng tax declaration na makukuha natin sa assessor ng city o municipal hall. Samantalang ang zonal value naman ay makukuha natin o makikita natin doon po sa BIR site. Pwede po tayong bumisita sa BIR website. Nandyan po sa ibaba ang link kung saan po pwede nating i-download ang zonal value ng inyong lugar. pwede din po kayong pumunta sa BIR mismo para mag-inquire ng inyong zonal value. Sa ating example ay ang ating selling price ay 500,000 at ipagpalagay natin na ang market value ay 400,000 at ang zonal value naman ay 450,000 Ngayon, dahil po malaki ang selling price ang pagbabasihan po ng ating capital gains tax ay yung uh, selling price Sa selling price na 500,000 i-multiply po natin ng 0.06 kung gumagamit po kayo ng calculator So, 500,000 times 0.06 is equal to 30,000 ang babayaran natin na capital gains tax ay 30,000 pesos. Ngayon, i-compute natin ang doc stamp, documentary stamp tax. Ang documentary stamp tax ay 1.5% ng zonal value, selling price, o fair market value. Sa ating example, ang pinakamataas na value ay ang selling price, which is 500,000. So, 500,000 times 1.5%. Ang ating nabayarang doc stamp o documentary stamp tax ay 7,500. Ang capital gains tax at ang documentary stamp tax na babayaran natin sa authorized agent bank ng Bureau of Internal Revenue ay 37,500 po ang total na nabayaran natin sa doc stamp at ang CGT. Ayan. Pagkatapos po nating magbayad ay ibalik po natin ang ating mga dokumento doon po sa Bureau of Internal Revenue at iputukapi po natin ang ating mga documents na original documents ng tatlo, at least three at ibalik po natin sa Bureau of Internal Revenue Ngayon, pagkatapos po natin ibalik sa kanila at ito po ay kumpleto at accurate sa kanilang kinakailangan ay bibigyan po tayo ng claim slip bumalik bumalik po tayo sa Bureau of Internal Revenue RDO kung saan po natin isinabmit ang ating mga documents para kunin ang ating ecar uh, o yung certificate authorizing registration. Bagu po tayo pumunta sa Registry of Deeds. Ang next step po sa ating proseso ay kinakailangan po nating bumalik sa LGU o sa City Hall o sa municipal hall upang magbayad ng transfer tax at kumuha ng tax declaration at realty tax clearance. Ngayon, ang tax rate po ng ating transfer tax ay 0.5% sa municipalities. Pag cities naman po o nasa syudad po, nasa city po ang inyong lupang bibilhin ay 0.75% po ang tax rate ng transfer tax. Sa ating example na ang pinakamalaking value ang ating consideration value ay 500,000. Sa atin pong experience ang ating uh, consideration value ay 500,000 dahil ito po ang pinakamalaki sa zonal value, fair market value, ang selling price which is 500,000. Sa atin pong example, so 500,000 times 0.75% is equal to 3,750. Ang ating nabayarang uh, transfer tax ay 3,750. Pagbalik po natin sa LGU, ito po ang ating nabayaran, ang transfer tax na 3,750. Uh, ipagpalagay po natin na ang ang inyong nabiling lupa na tax declaration lamang ay bayad po ang kanyang amilyar o yung realty tax kaya po nakakuha tayo ng realty tax clearance. Ang babayaran po natin para sa realty tax clearance ay 100. Kukuha din po tayo ulit ng uh, certified true copy ng tax declaration which is 100 pesos lang po ang ating nabayaran para sa tax declaration. Ang total po na ating uh, nabayaran sa LGU ay 3,950. Ngayon po, pagkatapos niyo pong pumunta sa LGU, ang next step po ay pumunta po tayo sa Registry of Deeds. Sa Registry of Deeds, pumunta po kayo sa Registry Information Officer. Ipakita po ang lahat ng inyong dokumento. Ito po ang kinakailangan ng Registry of Deeds para makapagrehestro ng unregistered land. Dahil wala pong titulo ang ating uh, pinaprocess, inirehestro po ang ating uh, transaction sa unregistered land. Ang kinakailangan mga dokumento ng Registry of Deeds para sa ating transaction ay ang deed of sale na may stamp ng BIR sa back pages o sa likod at ng tatlong photocopies ng deed of sale. Original copy ng BIR E certified True Copy ng Tax Declaration, Original Copy ng Tax Clearance, Original Copy ng Transfer Tax Receipt. Ang may mga karagdagang requirements kung naanggop ang kinakailangan po ng Registry of Deeds. Ito ang Special Power of Attorney Affidavit. Kung ang ating nabiling lupa ay classified as Agricultural Land, kinakailangan po ng dark Clearance para dyan. Ah, magkakaroon po tayo ng video kung paano kumuha ng dark clearance. Kaya mag-subscribe, hit ang notification bell para updated po kayo sa ating susunod na videos. Pag kumpleto na po ang inyong mga requirements na isinabmit sa Registry of Deeds, ay bibigyan kayo ng assessment at babayaran nyo sa cashier ng Registry of Deeds. System generated po ang computation para sa Registry of Deeds. Sa ating experience, ang ating nabayaran ay 5,800 pesos. Bago nyo po isabit sa Registry of Deeds ang lahat ng ang mga dokumentong ating uh, nabanggit, ay siguraduhin po na kumpleto ang perma ng seller, ng buyer, spouse ng seller, mga witnesses, kailangan po. Siguraduhin po ninyo na tugma ang mga spelling ng mga pangalan ng parties o yun ng seller, buyer, at ang spouse ng seller. At yung mga detalye ng lokasyon at na mga technical descriptions o yung mga detalye ng uh, tax declaration. Dahil mas malaki ang tsansa madadagdagan ang kinakailangang requirement kung hindi tugma ang mga ito. Pag mayroon pong dagdag na requirements na ating isasubmit, ay mayroon din pong dagdag na kinakailangang bayad sa cashier ng Registry of Deeds. Ang proseso sa lahat ng ito ay aabot ng 3 uh, months pataas po. Kailangan po ng a lot of patience para sa pagproseso ng ating pagpapalipat ng pangalan ng tax declaration o kung titulado po ang inyong pinoprosesong lupa ay a lot of patience ang kinakailangan. Chill at peace lang po tayo. Pagkatapos nyo pong magbayad sa cashier ay pwede na po kayong mag-follow up, i-follow up o tingnan o i-track ang inyong transaction sa LRA online tracking system. Sa kanilang website po ng LRA, makikita kung saan pwede po tayong uh, mag-follow up o mag-track ng ating transaction. Pag natapos na po ang inyong transaction sa Registry of Deeds, ay pumunta po kayo sa Local Assessor's Office o sa City o Municipal Assessor's Office. Dalhin nyo po ang mga sumusunod na mga requirements para sa pagpapalipat ng inyong pangalan o dyan na po sa inyong pangalan kung ang lupa ay inyong nabili na tax declaration lamang. Ang kinakailangan po ng assessor's office ay ang mga sumusunod. Una ay ang kopya ng deed of sale na may stamp po ng Registry of Deeds na ito po ay narehistro na po sa Registry of Deeds. Ang kopya ng BIR e-car o yung Certificate Authorizing Registration. Kopya ng Transfer Tax Receipt. Kopya ng tax declaration at ng tax clearance o yung uh, pagbabayad nyo po ng buwis sa nabili nyo pong tax declaration ng lupa at mga karagdagang uh, kinakailangan po ng assessor's office. So, ang total po na ating nabayaran sa pagpapalipat ng pangalan ng tax declaration na ating nabili ang ay consideration po. value ng ating video ito ay ang selling price dahil ito po ang pinakamataas na value sa zonal value at market value ang selling price which is 500,000 pesos Ang ating notarial fee ay 10,000 capital gains tax ay 30,000 pesos at documentary stamp tax is 7,500 Ang ating transfer tax ay 3,750 registration fee sa Registry of Deeds ay 5,800 certification fee. Ito po ang mga certifications, tax declaration, certificate of no improvements, tax clearance na binabayaran sa munisipyo, 1,500 ang ating estimate. At dagdagan po ng miscellaneous expenses ng photocopies, transportation, kayo na po ang bahala kung ano po ang idadagdag nyo na 5,000 pesos. Ang kabuoang gastos ng pagpapalipat ng pangalan ay 63,550 pesos. Magkano naman po ang computation ninyo sa inyong nabiling tax declaration lamang ng lupain? Magbigay po ng komento sa ibaba at inyong mga suggestion at inyong experience sa pagproseso o ng pagpapalipat nang inyong pangalan sa tax declaration. Maraming salamat sa panunood ng ating videos. Mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated po kayo sa ating mga videos. Ikinagagalak ko po na matulungan po kayo sa inyong uh, pagproseso ng mga titulo ng lupa base po sa ating experience at sa ating pananaliksik. God bless po sa inyong lahat. Dalangin ko po ang para inyong sa mga registration updates. Subscribe na sa channel na ito. Magkomento sa ibaba para sa mga katanungan.